So, hi everyone. So, in this video, I will be teaching you how to print your modules into booklet form. And so, this is my module in Introduction to the Philosophy of the Human Person. So, nakaano na siya, booklet type. Originally, this is 26 pages. So, dahil sa booklet type, kayang mag-print ng 4 na pages sa isang bond paper. So, maraming bond paper ang aking natipids. So, madali lang naman ito i-print. So, ang gamit kong printer dito ay Epson L6170. Pwede ka rin gumamit ng ibang mga printer, pero mas maganda yung printer na duplex printing. So, kung bibili kayo ng printer, tanungin nyo ngayon si sales representative kung kaya niyang mag-print ng duplex. Meaning, mag-print siya back-to-back automatic. Pero pwede rin naman yung mga luma na printer na L120, L360, pwede rin naman. Manual nga lang, babalik na rin mo siya para mag-print naman sa kabilang side. Okay? So, kung ang inyong module ay hindi pa naka-PDF, mas maganda gagawin natin PDF para hindi na magalaw yung format ng inyong module. So, halimbawa, hindi pa naka-PDF. Halimbawa ito. Ayan. So, kunwari, ito yung ating module. So, ang gagawin natin is save. I-click natin yung file. Save a copy. And then, browse kung saan mo siya isi-save. And then, sa baba, save as type. Hanapin mo yung PDF. So, PDF. And then, save. So, ganyan. So, pag na-save mo na siya, pag na-save mo na yung PDF, kunwari ito na yung ating PDF. Ito na yung PDF ko sa philosophy. So, ang gagawin mo is Control-P, Control+P, o kaya punta ka dun sa file, sa taas, sa file, and then, hanapin mo yung print. So, dapat lalabas yung print dialog box. Ayan. So, dito, hanapin mo yung printer mo. So, in my case, ang printer ko ay yung L6170. And then, dito, sa properties, yung document size, short lang, para automatic yung kanyang printing. Kasi pag long yung printan natin, manual yung pag-print natin ng back-to-back. So, dito, document size short, 8.5 by 11 inches. Hanapin nyo yung two-sided printing. Okay. So, meron dyang mga option. Merong off, auto, long edge, at auto, short edge. Okay. Yung off, ibig sabihin, hindi ka magpiprint ng two-sided. Yung auto, long edge binding, ibig sabihin, magpiprint ka on both sides of the bond paper, pero naka-portrait. So, naka-portrait yung bond paper na piprintan mo. Kapag naman auto short edge binding, magpiprint ka on both sides, pero naka-landscapes. So, dahil ang ating booklet ay naka-landscape, so, i-click natin ang auto short edge binding, and then, okay. So, dito, sa page sizing and handling, okay, so, page sizing and handling. Dapat, ang pipiliin mo ay booklet. So, siguraduhin na booklet yung inyong na-select. So, ganito dapat yung kanyang itsura. Booklet. And then, ipiprint mo lang siya. Click, print. So, pupunta na siya dun sa printer. So, pakita ko sa inyo ang aking printer. So, ayan ang aking printer. So, makikita ninyo, lumabas na yung unang page, kinain niya ulit, para printa naman sa kabilang side. Ayan. So, meron na ako dito na-print. Meron na akong na-print na module. Ito, meron na akong natapos na print dito. So, paano ngayon, ano na yung next step is i-fold. I-fold lang natin yung module.
into 2 para maging booklet siya. Ayan. So, i-fold nyo lang siya. So, pag na-fold na siya, paano na natin siya i-stapler? So, ito lang yung stapler ko. So, hindi siya abot. Kapag stapler ko siya sa gitna, hindi aabot yung aking stapler. So, ang hack niya is, maghanap kayo ng styro. So, in my case, itong pad. Malambot kasi ito, malambot. Okay, ganito yung pad. Ganito yung gagawin natin para stapler natin yung sa gitna ng ating booklet. Ayan. So, dito, i-stapler lang natin siya sa baba. Tapos, i-stapler naman natin siya sa taas. Kung styro ito, or yung malambot na pad, maaalis siya. So, nandito na yung stapler. So, ipo-fold mo na ngayon yung staple wire. Yung fold staple wire. Ayan. So, meron ka ng booklet. So, ganyan lang. Ang dali-dali lang niya. So, thank you guys for watching. I hope na meron kayong natutunan and magamit ninyo sa pagprint ng inyong mojo.